Okay. Okay, sa. Come on, Baba. It's alright. It's alright. I know it's hard. We're going to J, Baba J. Kasi hindi pa kami nakaka-check-in kasi hindi pa bukas. Dito kami sa letter J, mag-check-in. Si Holly iyak pa rin ang iyak. It's alright. I'm gonna eat Jollibee. It's alright. Mag-check-in na tayo. Medyo okay na siya. Tapos na kayo mag-check-in. Iiwan na namin tong trolley dito. Punta tayo sa gate 4. Where's my phone? Oh, where's my phone? I'm holding my phone. Okay. Tapos na kami sa immigration. Sa wakas. Makakakain na siya. Ha? Ha? So de Janeiro? Yeah. Mag-window shopping tayo dito. Alright, come on, let's go. Let's find our gate. Punta na kami sa gate namin. We're gate 4. Yeah, we're gate 4. Hungry? Me too, Bomba. We have to bring this. No one's there. Breakfast daw muna kami dito. Walang gusto sana mag-hungry jackal kaya. McDonald's. Kaso sarado pa sila. Huh? Oh. Yeah, that's not that fast. I think that one is good, Baba. No, that one. Not that one. The other cafe. Come on. Alas 4 na madaling araw na pala. And sarado pa sila. Dito kami sa coffee so. What now? Mag-ham and cheese croissant kami. Ito na yung aming ham and cheese croissant. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La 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 la, oh, oh, oh. La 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 la, oh, oh, oh. La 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 la. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melody. Ang kalat ng croissant. Naubos niya, oh. Ang may konting tira lang, konti lang.
food. It's alright. I'm full, Baba. Our friend was mine, Yeah, let's clean here. and it was massive. I know. So big. Dito na kami sa aming gate. And si Holly, pina-download ko siya ng mga movies na gusto niyang panoorin. Meron siya how many? 20. 20 ang na-download niya. Can you hear it now? Oh, very good. Boarding na kami. Nanonood siya ng chipmunk. Ready to sleep, Baba? Magsi 6 o'clock na. It's 6 o'clock. Pasok na kami ng plane. Antok na ako. Ayan yung plane namin. Oh. Yeah. Pardon? They have VIP. Yeah. Do you want to be a VIP? Yeah. You have to pay more. How much? I'm not sure. Okay. You're good? Yeah. Ito na yung continuation. If I don't want to look up, I'll just sit down. Okay. Is your friend an airplane right now? Mm-hmm. Hindi pa umalis ang plane. Nanonood na siya. What are you watching? Lilo and Stitch. Lilong Stitch. See it in your eyes, lonely thing. What a surprise. Didn't know. Yes, please. Nakatulog pala ulit siya dito sa plane. And ayan, may ano na sila, breakfast, chicken adobo. Inuna muna yung kids. You want any? I'm good, Baba. Sure? Yeah. Sure you want one? No, I'm alright, thank you. Go have a... And yeah. Stretch. So, maraming siyang chicken adobo and... No. So, maraming chicken adobo. May isda, eggplant, and egg. Fruits. Soda. Yeah. That's what they call it. Yeah, so... Just a Coke. Something like that. Singing in this song, watching it. I feel Nandito na rin yung ating breakfast. Naubusan na rin sila ng adobo. So, yung akin scrambled egg. And potatoes. Si Holly, ayaw niya. So, kain tayo guys. Tapos na pala ako kumain. Kinain ko lang yung mushroom at saka konting scrambled eggs. Yan yung fruit. Si Holly, tinikman niya lang. Ayaw niya na. Pero kinain niya yung watermelon sa fruits. And Coke. I'm gonna stay home. I'm gonna stay. So, meron kaming empanada. Is it empanada? Ay, it's empanada ba ako? Oh. It's a lamb. And cupcakes. Walang cupcakes. Lalat na
their shades are open. Large para sa Kalapag na inyong maayos na tayo. paglabas. Umuulan. It's raining. Sa sandaling tayo ay mabigyan ng pahintulot, ating sisimulan ang pagbaba mula sa eroplano. Bibigyang prioridad ang mga pasaherong may Yonko, First Officer Sue Coville, and Systems Officer John Human. Kanina, and the mga rest siguro of mga the 20 crew. minutes, We alas thank you for 2. flying Philippine Airlines. No, we're not. So, tama yung ano natin, on time pala tayo guys. Kanina kasi yung time, alas 2 daw ang darating. So ngayon, on time, 11:09. Mas ano pa nga tayo, early. I think 11:20 dapat ang Philippine lapag Airlines namin. wishing you Umuulan and your loved na lang. ones a Merry Christmas with love, laughter, and Yeah. Bubuhay Akala ko maligaya. delay Pasko po. kasi ko alas 2 na lang yung naghihintay sa amin. Baka iwan na kami. It's like alien. Ha? You should know the time. It's Yeah, but we were up on the air and then my watch was at 2 o'clock. Ladies and gentlemen, also please have your Remember? completed e-travel registration code ready upon Okay, arrival. meron tayong If you have So we're going carousel number 3, Baba, to get our luggage. You wanna go toilet first? Yeah, okay. Umuulan. Ha? Come on. Toilet muna kami bago kami punta sa immigration. Ang daming tao. Tapos na kami sa immigration. Claim na natin yung ating luggage sa carousel number 3. May notebook ako. I know, it was hard to get it out. Nakuha na namin yung bagay. Dito na siya nakasakay. Pagod ka ba? Ha? Pagod ka? Are you tired? Sumakay na siya dito sa cart. Are you tired, Baba? A little bit. Mother and daughter traveling together. Kaya namin, no, Baba? Nakita ko na yung pinsan ko and kinuha niya lang yung sasakyan. Super init, yes. Kahit umuulan. Matatagalon yung si Kuya Rumel. Kasi manggagaling pa siya doon sa parking eh. Oh. Guys, yan ang pisang kong pogi na hindi tumatanda si Kuya Romel. As in, ayaw mo kuya. Ayaw na maging vlogger. Kasi, ito natural na joker to guys. Matatawa kaya abangan nyo ang Christmas party namin. Yes. Si Kuya, Diyos ko, uwi to. Ang dami na rin, grab din yan, di ba? Oh, grab food. Pagkain. Food. So, ang gagawa na kami ng plano kung anong gagawin namin para ma-surprise si Mother. So, si Kuya, ang gagawin mo Kuya, pasok ka doon, tawagin mo si Mama, sabihin mo na tulungan ka niya, no? Magbuhat ng may binili kasi ako dito na hindi ko alam saan ko Okay, saan ko ilalagay? Tapos kami ni Holly dyan na lang kami sa Sa likod? Dito kami dito. Oo. Tapos yun na, doon na bala na, hindi ko alam. Sige. Yun na lang gawin namin. So, yan. Hindi talaga kasi alam ni Mama. Tapos yung pinsang ko, wala din dito sa bahay. So, si Mama lang ang nandun. Oo, tsaka mga katulong. Mga katulong lang ang nandun. Tsaka si Mama. Walang alam talaga si Mama. Nagulat din nga si Mama kasi pumunta to. Kasi bira to pumunta dito sa pinsan namin. Sabi, anong ginagawa ko dito? May inutos lang. Hindi niya alam susundin ng anak niya. Ay, tulog na lang si Holly, Kuya. Nakatulog na siya. Ang haba daw ng biyahe. Na traffic kasi. Baba, natulog na talaga. Tulog ka ng tulog sa aeroplano, tulog ka din. Holly, we're here, Baba. Ikaw na hindi naka-seatbelt. So, yun ang gawin natin, Kuya. Okay. Ala. Tapos yung pinsa ko, nagpag-grab na lang daw siya ng pagkain. Iwan mo na lang yung bag mo. Bag ko, oo. Iwan mo baka may malaglag sa ito. Wala. Lipat lang ako. Paano ako lilipat? Tulog yung isa.
Hoy, Holly! Holly! Andito na tayo, Baba. Come on, we're gonna surprise Lola. Kuya, parang brand yung ang sasakyan, parang walang dumi. Siyempre. This is it. Ala, surprise na natin si Lola, Baba. So ngayon, may girlfriend ka, Kuya? Wala. Yeah! Ano? Kasi, because we're gonna surprise Lola. Are you ready? Yuko kayo ha. Ay Oo. bagay madilim naman dyan sa side Sure ka, niya. Kuya, hindi kami makita, Hindi, Kuya? Yuko na muna kami. Punta na muna siguro kami dito sa ano, sa... Yuko lang, hindi ka makikita dyan. Sure? Yeah. Kuya. Uy, huli. Kuya! Ayun na, bubuksan na yung gate ha. Oo, Bubuksan buksan na ang yung gate. gate. Sige. Hindi naman mainit. Nakayan ko naman tayo. Hindi kayo mahal. Ayun na, tama. Tinanggal nila yung kotse sa surprise attack. Hala, Kuya. Talagang walang sasakyan dito. Ang ganda ng drama. Ano? Ang ganda ng drama nito. Teka lang, ayos ko. Kuya. Saan mo si... Yung nagtatawa. Itong mga katulong wala rin namang alam. Walang alam. That's good. Yuko na ha, bababa na ako. Dali mo yung phone mo, Kuya. Mag-video ka dun. Ano ka dun sa ano. Wait. Ay, si tita, di ba yun? Uy, parang na makikita ako, Kuya. Hindi na makikita. Ilagay mo muna. Kuya, you do this, Mama. That one. Go there. I know. Ayan na. Go video. Turn on. Ano si John? Very good! Hala, baby ko! Nabiglo! Merry Christmas! Hello, Babo! I miss you! Ay, Mom! Ay, bigasan! Merry Christmas! Ay, naku, muna ko. May trabaho ba kasi dyan? Sa Camila. Si Lola ba? Mama, ako miss you, baby. Oh my God. Hindi ko nahihiling ang ano mo. Wala si Lynn? Wala pa. Di alam ni Lynn, maigdi ka? Siyempre, Aram! Tatadahimin mo, tatapigahanap mo sa ko. Ay, mabubuha ko sa iyo. Ay, Diyos ko po. Kaya sabi ko yung katutod, maapod ako kitsuna, tamaurag naman doon yung nag-aapod. Ang karumel! Sarong ka man! Paragan ako sa iyo yung, ano na sabi ko, ipapasa. Ano ka na lang? Aray ko! Nagkasya ako dito. Ako na mapapakinggan. Akala ko masasaktan ako, Kuya Romel. yung kamay niya nakagano na naman, no? Say hi. Ice Bay surprise? Akala ko masasaktan ako, Kuya Romel. yung kamay niya nakagano na naman, no? Say hi. Ice Bay surprise? Sir, ikaw ka lang. Akala ko masasaktan ako, Kuya Romel. yung kamay niya nakagano na naman, no? Say hi. Ice Bay surprise? Sir, ikaw ka lang. The best ka. Akala ko masasaktan ako, Kuya Romel. yung kamay niya nakagano na naman, no? Say hi. Ice Bay surprise? Sir, ikaw ka lang. The best ka talaga. Nagulit ko. Ah, sige, Kuya. Tara, come on.
yung si Pagod ay si Mag-ina. Alala mo nung sabi ko mayroon kang ID? Alala mo nung nakaraan nung 3 months ago? Kasi binilan kita ng ticket pauwi. Hello. Nasa sa mga aki? Ay, nag-school po. Nasa school. Kain tayo, guys. Kuya, tara! Nahiling ko na pero magayon lang. Dito ka, ma. Baga siya si Helen ang dana. Ang gayon nun. Nagabot ka kini? Di nga na ako makatext. Sabi ya daw, B. Thank you ako na si Chusa. Di ako makakontak. Madigdi ka. Shh, dai. Dai man aram. Digdi ka na, oh. Taga ka nagpapisto. Sino? Si Kuya Romel nagsabi. Ah, talaga? Kuya Romel! Yan, tayo mo kung tubig ka, di ba? Sabi ko, kaman saro kaman. May mga alam ko. Ugas ask Kuya to go to Starbucks. Alam mo ba? Alam mo na darating ako? Sinabi sa'yo? So ikaw lang nakakaalam. Di ba si Auntie Mila? Yung mga katulong pala, yung iba alam. Ay, hindi pa magdalawang kitita, ha? Sabi niyo. Uy, ang sarap! Kuya, sabi niya sa akin, alam ba ni Lynn? Sabi ko, hindi alam. Si Kuya Romel, sinabi niya, tinext. Si Sachi? Na? Hindi mo na ako nagtanong. Ni Lynn, sabi, alam ba ni Lynn? Sabi ko Si Lynn nga may promotor niya, ano ka ba? September pa! Oo, Kaya September nga pa. nilipat binasigdaan doon sa taas, oh. Oo, September pa pala. Siguro pinagyan ko ni Liz. Yung ani. Kaya nga, pinapunta dito para Ang sa akin. aram ko niya ko, siguro. Hindi ko may salas ako. Ang sabi ko, baka sabi ko mapa-Japan si Lynn. Naggaling na siyang Japan. Galing na, di ba nga Japan lang nila? Oo, galing na sila noong October. Hama ka nagdidig ka kasi pero dekang pamaskos ako. Ay, Hindi naman, di ba? Ikaw na. Ililibre ka ng takota lang, pamasahe, Pabicol. pa Manila, dahil na. Uy, ang sarap ng pagkain. Nagpa-order yung pinsan ko, nagpa-grab. Yes. Ano to, kuya? Bangus. Bangus. Ang bango. Ang sarap ng pagkain unang araw. Baby, wait kuya, busog daw siya. So, may malapit ba ditong Starbucks na dito sa... Meron. Oh, gusto Sa- dito oh, mag-Starbucks. sa- Ano tayo? Hmm. Doon tayo mag-dessert. Dahil siya nakakain. Kasi kumain siya sa aeroplano. Dito sa tinugutan ka ni Janelle, makikita. Oo. Can you sit there by my side? Can si mama? Please. Ha? Mm-mm. Dati bagay, hindi natutugod. No, hindi nga nagtutugod. Hindi makapaniwala si mama na pinayagan ako ni Jan. Dito ka na ma! Kailangan ako nag-iisip. Dito ka na! Sing, hindi magkakasin. Wala! Hindi kayo... Apo dancing! Apo dancing! Halika dito! Dito ka! Apo Yes, dancing! dito ka! Tawag ko si Alat, ako maapot. Ayaw! Kapatid ko, wala talaga. Si mga hanggang ngayon, hindi siya makapaniwala. Sabihin ko yung may makahunda sa imo. Kahit ka. Sige, kauna ka mo. Kumain ka na? Kaya na kami. Ay, kumain na siya. Anak ko, kung susalming ko, tagaroon di ko na yung hindi na mariang matalihuli. Sexy. Baka busy na naman makakanda. Sweet. Like dad, papa. Like papa did. Wala, may alsaw na. Wala na tabangan ta ka alsaw ta. Ang kaalam-alam ang lola. Yes, baby. You can have rice. Tapos sabi na sa kanya, mas mga kalson mo sa kanya, yung aralio mo tayo bisita. Kasi siyempre, naabutan ko nagluluto ng amas. Si Chloe. Si Dikoy. Si Dikoy. Ay, sabi ko kanan agad. Hi, sir. Kaya sa akin mo, nag-hi sir ka? Kasi nakamas? Nakamas nga. Oo.
Namin bidan ko sukiray ko, tapos ay sukiray niya, tapos si Jackie, ulo ko na, ha, magkasabi ko. Oo, sinurprise din siya ng kapatid ko na umuwi ng UK. Hindi sinabi na kapatid ko na uuwi siya. So sinurprise din siya noon. So pangalawa niya na to. Dance na nga ulit. Oh, si mama anong sa apo niya. Baba, this is really good. You should try. Busog ka ma? Busog ko siya. Ginuto ko. Ah, luto mo. Lola, cook adobo. Yung man adobo? Okay. Abo, Ay, ako nga rin ma, hindi ako kapaniwala magki-Christmas kami dito, mother. ano ka kapaaral? Ano lang, sabi ko sa kanya, pwede ba ako mag-Christmas? Sabi ko kasi 20 na ako hindi nakapag-Christmas sa inyo, di ba? Kasama kayo. So sabi ko, isama ko si Rolly. Una ka ba dismay? Uy, kuya, kung makita mo lang yung, akala ko hindi niya alam kung anong gagawin niya yung umiiyak niya. Ano ko naman? Sabi niya, hindi ko ako itatanong. Tapos sabi ko, may alsound ta. Ayun na, alsound ta. Sabi ko niya, kung magawa na ko niya, kasi sinibisita Wala na lakas ng ulan. Si Lynn Balan, alam pala ni Lynn, kagad ako pinaigdi. Oo. Uy, ang sarap. Ano po? Machado. Bakang kaldereta yata ko. Ang sarap. Baka. Ay, ang sarap. Si Lee, ay si, ano, si, kinabutan ka nila. Number. Na pinaiba yan sa iba. So, sa duwan tayo nagbalak na, di ba? Learn more. Busy sila sa sports. Ayun. Parang mababaliw pa rin siya. Kung may namalig ka, susunod. Wala ka talagang ano. Wala lamang. Maski sa isip ko, aram ko, ano, dahil. Hindi, dahil. Ipapamulit ko nga, sa isip ko lang, nasusunod ako sa rin sa diwan, habang niya ako, hindi sabi ko, bata niya. May pamitpit ako sa inyo, may bago akong girlfriend. Hindi nga na ako magayong-gayong. Yo, nahayop na inyo. Dahil signal din na yan. Dahil signal dito sa lao. Mag-wifi ka dito, kuya. Tinatawagan niya yung kapatid ko. So si kuya, uuwi din ng Bicol para mag-spend ng Christmas. Doon sa Bicol. So lahat kami mag-Christmas. Nasama-sama. Kaya magiging masaya ang Christmas namin. Ay, magiging masaya ang Christmas natin, mama. Mag-games tayo. Si Papa, hindi alam. Alam mo bang 2 weeks ka dito? Alam mo? 1 week. Oo, nalin, sabi ko, Lynn. Sabi ko kasi bago. Ay, kasi bago. Sabi ko, Lynn. Masarabay na lang ako kami na Jerome. Kaya nga yata. Sa ano, sa Bicol? Sa jeep, ay sa auto. Sa- Yung nga mainit niya pa mo. Pura man sa ko yung pigtara. Kasi yung pinsan ko, yung mga katulong sasama, di ba? Ano sila? Magpa-fly? Hindi. Ayan lang. South Road. Yan. Yeah. Nag-abot sa girlfriend ko. Dahil ka mag-story dyan, karibanan sa ina. Ayot ka. Nag-abot sa girlfriend ko, pamigpit ko sa imo. Alat. Sige na. Gandang-ganda si mama kay Holly. Parang hindi mo naman ito nakita last year. Diba? Pag sa mga. Oo. Ano na lang pa siya. Iba daw. Sa kaantiray niya. Garpino rip. Garoon pa kato. Dahil ka man nag-aapot. O, ay, sa camera mo. Paano may... Ay, sa camera mo. Ay, sa camera mo, ano? Ayan, pahiling ko sa imo. Magayong ba ganyan? Wala. So, girlfriend ko nga, nagkaribanan sa inak niya.
Oo yan. O yan o. Ayun ni puta! Ayaw! Okay nila! Tawas na na yan! Madayaon! Okay, hi! Apudan si Chuna, apudan si Chuna. Apudan mo si Chuna. Di ba ako internet? Oo na yun. Pagkagat sa number mo, puking ina! Oo! Pagkagat sa number! Kasi hindi ko alam kung saan si Kuya. Mawa. Busy ka? Talaga? Pero sabi ko parang busy ako kapalang negbe. Ayop ka. Daming mura ko dito. Ako nga, di ko nga ni Aram. Kabulim. Kakaon. O si Ma, yun na ano mo gay mayaw ka sa mo na to. Ano ni mo? Ano mo? Hindi! Hindi lamang. At madidismayo ako, Ying. Sabi sa kuya ni Romel, manangayata. May alsahon ka ngaya sa auto. Sabi ko, anong klase? At ang ngaya, Masarap dumigay ka ang ngaya. kuya. Luway-luway ngaya. Dahil mo ngaya pagbagsak. Tabaka ngaya mabasa. Pagbukas ako ng kapis grab. Ano naman yun eh? Oo, ano lang. Sindalang duwa. Dahil mo na ako napagsabihin ka, ay, kay Papa, kasi may inip na iyan. Aloy pa ka. Ano? Party! Tita! Ay, sige, go ahead, eat my God. Ikaw na yun. Din. Na-surprise. Big! Mainim ko ta si tsura niya. Di ko alam kung sasapakan ako or ano. Joke. Ano oras sa cake? Magsana. Sige, sige. Sige, dahil. Di pa lang muna na ako. Ay, nag-love saan? Kasi bagong alafin ko. Di kaming katur. Kasi Hindi ka nagdag. nagali. South Earth. Kasubangging alas 10 ng bangge. Ano din? Dito kasi sa airport. Yung digigid in the airport? Yung bigay ng pal. Ng food. Palitan na, hindi mo tulos. Yun, nakatungo ako sa Kung salmin. naghahanap akong paloadan, ko sabi ko, pwede pa kaya ining SIM card ko? Yung last year kong SIM card, try ko. Biglang ko sabihin ko, Cho! Nakay, napitan sa to. Oo. Daming pasahero. Daming tao. As in. Tapos ang traffic. Ano na yun? Di mo na pagdala mo kay Pata, may inip na magpauli-on. Hindi, mano. Wala talaga siyang ano din, ako nagpaluto. Masira pala din siya mag-suspect siya. Magsasyam. Sabi ko sa Yalin, tabangin ako, may alisang ka sa auto. Nakatago kami. Susunggaman baga ako. Dahil ko maintindihan ko anong reaction niya. Nag-arano na siya. Mada kaya ang digdi. Ano, di lamang ako nag-anong digdian mga paras na. Oh, di talaga. Yeah, put it in the surprise. Surprise! Bidong beses na ako na surprise. Kay Dikoy. That's when you know it's gone. That's when you know it's gone. When it starts to fall, let it out, there's no. Let it out.
sinabi. Oo. Sabi niya, Manong, dahil ka madamit sa kuya. Iyot, naka. Mm. Kung pwede niya, dahil mo ba pag duman sa labi, nakakasulit. Bakit mo nga yun? Palulit-ulit ka muna dito. Saan mo masupog ka na? Ah, sinabi ko, rarayo ka muna sa labi. Huwag ka magparadus na rin tao. Suluhay na ba niya? So, hi, ito, pinabakal mo na? Kahit so akin pa, ako maglunag duman. Ikasupo. Lagi mo, alam kang auto, 7 electric pan. Ito, Pitong electric pa. sabi ni Lisa, ano na yun? Ano yung electric pan o aircon talaga? Hindi mo masama ka ng auto na yun. Nganda, para pag may customer, pigsara na sila. Kaya sabi ko, para dahil ka mo mag-iriman, tagsara. Magawa lang doon. Kaya. Oh, talaga. Do you want to eat ano? You want cake, Baba? Cake is here is good. You know, the soft one. Oh, come on. Hindi ko rin alam. Ano to sa akin regalo eh. Kahit ang mga pasero, nagreklamo, malunod sa SM, mababa ang Really what? niya. This one? This Sabi one? niya, kuya, I don't know. nasa Quiapo na But kita. it's a Dahil pa na Japanese ng mga t-shirt ko. This one is Wala talaga cheesecake. siyang ever. Ano kuya? And this one I guess is a strawberry cheesecake. Which one is it? Oh, you taste it all. You taste it all? Nagpa-cake si tita niya. This is my birthday cake eh. They gave it to me. You know what? Tita's birthday? December 2 and your daddy's December 4. Yeah. Oh yeah. Let's just try it. Hala, 44 ka na. Yeah. Ako din next in 2 months, 44 na. Embrace it. Oh my God, 44 na. Tapos ito pa, nagpila pa ako ng i-travel. Akala ko 42 ako. Tapos ginagawa ko. Download ka na ng Nag-download nga ako. Ay hindi, nagkuha ako ng insurance. Insurance pa, travel insurance. Sabi ko, 42 ba ako? 43. So, para ma-sure ko, nag-minus ako ng 2025. Tapos, 1980. Sabi ko, ay, 43 na pala ako. So, sabi ko, shit. Sabi ko, next year pala. Akala ko, 43 pa lang ako. Pala. Seeing ang 43. Ano pala, Diyos ko pa 15 naman pala kita, be. Papunta na pala tayo doon. Golden, Middle. Subok dyan ni Raon sa inyo. Yung nga, Try no? this one. Pero si tita, di ba, hindi pa nag-google. Yung mangyararay ang mukha sa picture niya. Cakes. Eh, simple may man itong nasa Na? nightclub. Kuya, ka dito, kumain ka ng cake. Hindi lang. Eh, kung malapit nga lang ang Bicol, pinauruli ko na sa cake. Si Dakol nag-regalo sa yung cake. Kaya pala daming flowers. Kinara ko kung mga nila sa iba. I like it. Ayaw. Ano yan? Totoo yan? Ay, hindi. Plastic. Ito lang. Oo, nagkapunta mo sa tito yung kaya mo siya magiging mo kumata, papauli siya. Sabi mo, may ticket na kami. Oo, Aeroplano. hindi, Hindi pa na naman dahil mo pwede. pwedeng, hindi mong tag-reaction ni tito yung. Ay, Aputan mo! Dahil naka-block nga ni Kayin. sabi ko nga si Ying, dumalong sa papa niya. I think this is this. Sabi mo, Ying, sabi mo kay tito, yung tawag ko sa 1,000, may sasabihin lang ako, madali. What is your favorite flavor of the cake? It's chocolate? Ying, What do you want? Ying. Strawberry? All of the above. You like the soft, gusto niyo mga chiffon? Ah, okay. Yeah, sponge cake. I Yung have it chiffon. there. I'm sorry. Sponge cake ang gusto niya. Sponge cake. Ah, I like it also. Is it for you? No, gusto niya yung soft. Wala akong mahiling reaction ni tito yun. Gusto niya tawagan si Papa. Gusto niya tawagan si Papa kasi hindi rin alam ni Papa. Gusto niya nang tawagan. Ay, yan yung parang caramel. Soft cake. It's a soft cake. Sus, ang daming cake. Yun na lang ako na nga eh. This is the soft one. Ying, dumalong sa tito yun. Baka magpaligat, magdumana sa bus. Dumalong sa sabihin mo, may tatarang dahil si Kuya Romel sa imo, kaya regalo ka. Like that one, bago. Alright. Tinawagan ni Kuya si Papa. Alam mo, pag nandiyan lang, baka maubos ka and then Okay. Balik lang. Gusto mo, you want candy?
There's different. Try the yellow one. Kay Ate Gabi yan. Pero Kay Ate hindi na Gabi. niya ubos. Sa dami nito. So ano yan? Parang low. Kauro mo kadaan ni Liling. Dali. Pumunta na. Tito John! Kailangan ako sa amin natin kung kailan ni Liling noon yan. Tito John! Pumunta na, kauro mo kadaan ni Liling. Hindi ko manarap. Baka may pakamaniya. Pumunta. Ngayon, si Linong. Tito John! Kuya, may nabigbitan na agad ako. Ano na? Ito na. Chamili da. Say? Chamili. Kaya ko nga ni Aram kung di ko na naapot kung sisay. Ipapaputon ko si tita, di ba? Kauron mo si tita ba, di ba? Ito nga, kapandok mo. Makayunaan. Ano na? Kauron mo si ano, kaya akong digdi, pati sa akin. Pwede mo din sa akin. Yakon nga ni Lili Tito John. Nilingon mo. Ano yun? Merry Christmas, Lolo. Amag ka! Amag ka! Baka kayo masabila. Magka mo makakikigong ka. Kaulit! It's a prank! Ano ka, Lolo? Ikaw ko na gamot! Ay, kanina lang. Si Kuya Romel nagsundo. Sisa iya kay Manang pa rin daw. Kami lang dua. Kamot duwa. Oo. Bulit niya. Bunya ko na gamot. Yun na. Maring na ako. Narin sa ano pa sa bago magpasko. Ay, bago magpas. Magkauli. Ang galing-galing mo uli magtayaw. Uli. You're very good in dancing daw. Thank you. Thank you. Na, palagi kong pinapanood yun. Hindi nga siya nag-Bicol. Nagtagalog ka pa. Gusto mo kainin? Danahin na. Magkalit. Ano managas na akitik. It's a prank! Ha? Hamad ka? It's a prank. It's a prank. Jesus Maria Saint. May taktak. Dumadabulin. Iyo. Iyo. Iputa. Ma, may tissue ka. Mapahingi ako, ma, please. Jesus Maria Saint. Kayo. O, diba? Ay, si Kuya nagsundo. Magkarumila hayop ka. Kamuta yung video. Ayop ka. Ang daming mura dito sa vlog na to. Bakit una ko tarong, nagulit niya po, ta? Sulo-sulo. Ang maurag nga, si Tita Tiba, hindi yung pagkaaram, nagulat si Tita Si Tiba. Mama, grabe. Bali, Oh, Iyo. nagiribing biyo. yan. Nagiribing biyo. Magaling ka lamang. Surprise attack mo ni Kimama. Yeah. Ayos pa. Nagba-barbecue pa kayo? Iyo. Iyo. Barbecue kita. So, mabita sa sao. So, saan ka mo nag-barbecue? O, mga 7,000 labing. Ura, no? Oh, dakol man. Dakol kayo na. Waring ka mo maulit di mga... Kami ni Holly, 18. Kay Riba ko na si Ma. Si Bulen, 20. Si Kuya, 24. 23. 23. Ah, dali ka po. May trabaho ka, Kuya. Si Kuya Romel, maulit man. Maulit man. Hindi naman siya Oh, si Kuya Romel, 23 siya. Maabot ka, 23. 22 siya mahali. Maano ka lang, mabas ka. Garok Ano? ko to. Si Secretary ba mo si Let nga? Oo. Si Somo ba nandito? Iyo. Nandito si Somo? Mm. Ano ginagawa ni Somo? Nagabot ng hapon. Oh, Mama, toilet daw ma, please. Dito lang. Nag-abot si Somo dito? Ay, talaga, wala akong kachantuloy na surprise. Wala. Talaga. Wala. Ay, talaga. Ako katumago, dahil man ako nag...
apo niya. Ano sabi pa? Garo si Sai? Sabi ko, gawin ni si Uli. Si Holy Malanggan. Talaga manahin ka. Pastor, it's holy. I said, it's you, it's holy. Sasayaw ka dito, Uli, ha? Oy, you gotta dance daw, sabi ni Papa. May assignment ka na. May assignment ka agad. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.